13, 14, 15, 16, 17, tayo. Okay. 18, 19, 20, 21. Tingnan mo na. Isa pa. 21 ha. Kaya ang bak, malakas ka ba? Para pag tayo ng bak, diba? Malakas ito ha. Ready? Push. 1, 2, 3. Tayo ha. 4. Tayo. Sige po. 5, 6. Walang power ah. 7. Walang power. Ayun na ka. Bakit? Ha? Kapon, makas ka kapon ka. Hindi ko ba, walang power. Sige. Okay, push. Okay. Ano mo na? So guys, ito makikita po natin, nakapokus po tayo ngayon sa kanyang lower limb. Sinabing lower limb po, mga muscle niya. So, hindi lang po pwedeng mga appendix na therapy lang. So, dapat ito, so more on nasa ano na po tayo, rigid na tayo ng kanyang training para mas lalo siyang active sa pagtuyo at paggalaw. So, mapapasin po sa natin ito, after ng stretching niya, more on physical na tayo mga ginagawa natin sa kanya. Bab, tayo ba? And some motivation. Kasi si Apo Noli medyo mahinang loob. Diba? Sa nangyari sa kanya, huminang loob niya. Diba po, Bab? Yan. Tayo, Bab. Tayo. Okay. Tayo, Bab. Tayo. Pabalance. May na. Still body. Buko ba ka na? Sikat. Nakano ka ba po? Sikat ka mo. Yeah, still body. Kailangan. Yeah. Diba? Okay. Sige. Ihina. Alagay dito. Tawag yan. Puso. Okay. Yan. So ito, ginagawa ko to para mag-practice si Apo Noli sa walking. Since wala pa itong paggalaw, so kailangan natin mag-motivate na kaya niya. Ayan. Kasi uutos niya yung back eh. Diba? Pag gumana ang utak mo dyan, uutosan mo yung back. Gagalaw yan. Okay. Go. Okay. Tingnan mo na. Hindi lang. Hindi pa. Mana ka? Sige. Sige.
Yan! Dito lang dito man, ha? Ha? Kukuryente natin yan, ha? Papa? Ha? Di ba hindi kuryente yan? Para gumalaw yan, ha? Kasi pag di pa na kuryente, ano mangyayari natin, ha? Okay. Okay, hindi ba? Ito eh, push! Ayan, tayo ko muna, tayo ko muna. Huwag yung balance. Wala ang balance eh. Ayan, pinano. Ayan. Huwag mo yan, ako. Tayo ka. Ayan. Mahina kaya tayo bating. Bali. Mahina ka kayo, Sarah. Napaligo lang, walang tukok. Kapon, makas ka kapon ba? Bab, step ba di ba? Yan. Labanan mo yan, labanan mo. Tumba dyan. Tumba ka, tumba. Opo, sipo, sige. Ayo. Yun. Power na. 2. Yan sabi ko, power na. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Tayo. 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 Step body. Tayo lang. Step body lang. Wala yung balance mo kaya. Ha? Kuha. Tayo. Po. Tayo. Po. Kukulinti kita. Ha? Kaya mo kulinti ka ba? Pero hindi. Ha? So guys, kailangan natin kuryente siya punoli. Since na walang paggalaw ito. As part of talagang therapy, kinukuryente ang kuya. Ha? Pero kuya, may nalang kuya, no? Ha? May nalang, no? Malakas, ayaw mo? Hindi kaya. Kailangan natin kuryente si kuya. Para gumalaw-galaw. Okay na ba? 2. Meron na. Huwag ginawa lang yan. Kaya ito. Exercise mo ngayon yan. Na. Mungonte. Antok eh. Hindi na antok. Ha? Ha? 10:30 pa lang eh. Ano ka? O, mag-ilim ng pala, nato ka. Huwag kasi ang puyat eh. So yan guys, tapos natin siyang i-stretching, pinalakad, pinagpo tayo, and then digital therapy. So kailangan talaga nito para mandali mo agad niya since ito lang kapakaramdam. Kahit ayaw niya, kailangan natin siyang i-obligahin.
Naantok ang ito pasyente natin. Wala sa audition. Naantok pa. O, kamuti niya ba? May kuryente yan. Kinakamot siya. Yan guys, so natin ko naman kuryente ito. In-upload niya, so okay na siya. Sumakain na siya. So ito lang nating activities ngayon. Importante yung pinalakad natin siya, pinaupo natin siya sa basic stretching, at saka yung digital therapy, yun ang kailangan sa therapy. So again, hopefully magtuloy-tuloy ito hanggang December para mas lalo siyang gumaling at makalakad na. Sabi nga ay, si Diyos ang awa, nasa tawang gawa, ayan. And God will bless those who work, not only just pray, and action. Kailangan natin ito. So this therapy is program. Pinirepare ko ito para sa kanya. So, kapag nagbago ito, magkakaroon ng changes for the program. So, sana, tuloy-tuloy muna itong program. Hanggang gusto kong mangyari, itong kaliwa niyang lower limb o paa, gumagalaw na. Wala pa kasing paggalaw sayang. Kung magbabago yung program. So, dapat tuloy-tuloy yung program. Kaya, kung mo ito, handaan mo dapat tuloy-tuloy yung program para maging active yung muscles and nerves ni Kuya Noli. Hanggang sa muli po, ito po si Modelo Magkeping. Ingat po tayo sa mga tao pagsamantala. Tandaan niyo po, mas maganda po yung nag-iingat tayo. Check them very well, especially ng ating kalusugan. Yung mga tao may content po natin, let's check them very well before tayo magtitiwala. Tandaan niyo po, ang taong nag-iingat, palaging ligtas. Ayan. So God bless po. Let us maintain our life in healthy living and connection to God. Hanggang sa muli po, ito po si Modelo Magkeping to. Ito po tayo sa ating applied therapy. Gaya Kuya Noli Peña here at San Jose, Magalang, Pampanga. Ito po muli si Modelo Magkeping to stroke therapy po. Ayan. And please don't forget to like and share, subscribe my YouTube channel. Modelo Magkeping to po. God bless po.